Mga namamalimos nagsulputan sa mga kalsada sa Dagupan City ngayong bare months. Sundan sa report. Problema ng ilang motorista sa Dagupan City ang muling paglipana ng ilang individual na nakikipagpatintero sa mga sasakyan para manghingi ng limos. Higit na ikinakabahala ng otoridad ang bigla namanong pagsampa at pagsabit sa jeep na mga namamalimos. Sa amateur video na ito, makikita ang batang namamalimos na umupo sa likod ng jeepney habang may bit-bit na tambol. Kasi bigla-bigla silang sumasakay tapos nakakaharang dyan sa gitna. Kaya sana mapapunta na sila sa kung saan sila. Ayun lang. Delikado sa pag bigla-bigla silang bumababa. Dagdag kalbaryo kay Mang Nestor ang delikadong pamamalimos ng ilang bata. Kwento niya, muntikan ng magulungan sa kalsada ang isang batang namamalimos nang biglang sumampa saka tumalon mula sa jeep. Delikado din pagbaba nila dahil basta na lang sila bababa eh. Kahit na umalis yung sasakyan, tumatakbo, lumulundag sila. Regular na ang operasyon ng Public Order and Safety Office at Task Force Street Vulnerable para ma-rescue ang mga namamalimos sa kalsada. Umabot sa 10 namamalimos ang na-rescue ng otoridad at ibinalik sa kanilang mga magulang. Yung iba binabalik namin sa bahay nila sa San Carlos. At maya, 3 araw, 2 araw, babalik na naman sila dito. Ang nagiging problema dyan, wala kasi tayong ordinansa or na pwede silang ikulong or idemanda. Hindi raw nagkukulang ang otoridad sa pagsaway sa mga namamalimos. Sadyang mailan umanong matigas ang ulo at nakaugalian na talagang manlimos sa kalsada. Lagi nasa karsada sila, open na open. Minsan nga, hindi pa sila nagfe-face mask. Akit sila bigla. Siyempre natatakot din yung mga pasahero ng jeep. Kasama si Henry Domencil, Russell Simorio, 1 North Central Luzon.